Hina ang inyong katawan, lagi kayong nakakaramdam ng pananakit ng ulo o kaya'y sakitin. Patuloy bang bumabagsak ang iyong katawan? At syempre gusto ninyong magkaroon ng kalunasan? Ito na po ang programang para sa inyo, ang CMD Kalusugan at Kabuhayan. Hatid sa inyo ng MW Marketing, CMD Trace Mineral Drops at ng Health Code International Corporation. Uli inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners natin ngayon, mga followers natin sa Facebook, kumusta po kayong lahat? At tayo po ay, syempre, mapapakinggan sa DCGB Legazpi sa Facebook Live ng DCGB sa 98.5 OKFM, Daet Camarines Norte, 100.5 Boom Radio in Daet Camarines Norte, 101.3 radyo natin, Paracale, sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So, andito ulit tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita kaagad sa mga CMD offices because our products tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. And by the way, maraming salamat sa nag-attend kanina sa ginawa natin na health orientation dyan sa Bakakay, Albay. Salamat po sa pagpunta mo. O di ba nakita nyo po, nakita nyo gaano kaganda yung ating produkto. Oo, sa mga taga Santo Domingo, maswerte kayo dahil meron na tayong CMD Center dyan sa Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Nasa taas tayo ng DM Mixers Paint Center. Oo, yan po ang ating center dyan sa area ng Santo Domingo. Salamat sa nag-attend dyan kanina. But we are hoping na mas dumami pa po ang magpa-orient. Kasi andun tayo sa promo ngayon na ano yan, first 20, di ba? First 20 na magpapa-orient. First 20 na magpapa-orient, libre kayo magpa-health analyze. Hindi pwedeng ma-health analyze kung hindi po kayo na-orient. Oo. By slot pa tayo doon sa first 20. Kaya any listener dyan sa Santo Domingo, Albay, you can visit CMD office. Pwede rin bukas, 1 p.m. Oo, health orientation and health analysis po ang gagawin po sa inyo. Kaya hanggat hindi nabuo yung first 20, ano pa yon, may libre pang health analysis. Pero tandaan, hindi pwedeng i-health analyze kung hindi kayo na-orient. So kung kayo plano nyo magpa-health analyze, dapat alauna ng hapon, nandun na pa kayo sa CMD office. Oo, ma-orient muna, then pwede na kayo i-health analyze. Okay? That is a German technology kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na yan. O, tandaan, pag lumagpas na tayo na sa 20, nandun na tayo sa 200 pesos. 200 pesos na ang pag-health analyze. Katulad dito sa Legazpi City. Okay, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717. Tandaan, bukas, meron ulit silang health orientation and free health analysis. 1 p.m. CMD Center in Santo Domingo, Albay. Oo, take advantage, mga taga Santo Domingo. And of course, sa mga taga Masbate, magkakaroon tayo ng health symposium. Kailan po yun? September 10, doon sa McDo in Masbate City. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Huwag niyo pong palagpasin. Itong pag-ikot namin, dapat ma-orient kayo. Dapat na makita nyo ang kagandahan ng ating product. Paano nga ba ito tutulong para ma-restore ang health ng family? Kaya
Sabi nga namin ni knowledge is power. Oo, okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939 904-0717 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. At for the meantime, dito nakaready tayo. Magandang kwento ng kagalingan. Paano nakakatulong yung ating product? Dahil kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Tandaan mga taga Santo Domingo, bukas uli, Martes, bukas. Opo, health orientation and free health analysis. Gagawin po yan dyan sa CMD Center in Santo Domingo, Albay. Madali nyong mahanap ha. Hanapin lang CMD, yan. Unit 4, Building B, Porok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Nasa taas tayo ng DM Mixers Paint Center. Take advantage mga taga Santo Domingo. Okay. Pero for the meantime, eto muna, isang napakagandang kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto, ha? At teka muna, hinahanap ko. Ito yung, na-desperate sila. O, di ba? Ingatan, dapat kasi alamin ninyo. And of course, dito sa Legazpi pala, meron akong schedule ng business orientation. Business orientation na kailan yon? Ngayong Wednesday, September 7, 1 p.m. CMD office in Legazpi City. Business training po yan. Ipapakita ko sa inyo paano kayo kikita na maganda dito. Paano kayo aasenso dito sa Health Code International. Okay? So, teka muna ha. Wait lang, hinahanap ko. Eto, isa muna magandang kwento ng kagalingan paano nakatulong sa kanyang anak, sa family nila, ang ating produkto. Pakinggan po natin. Okay, nandito ako ngayon sa Jose Panganiban para sa aming Health Symposium. Meron ditong napakagandang kwento ng kagalingan paano nakatulong ang ating CMD sa pamilya nila. Madam, anong pangalan nyo at edad nyo po? Ako po si May Olaso. 52 years old na po ako. Nung pong gamitin ko nga po yung yung CMD yun, nung pong magkaroon ng dengue yung anak ko sa doon po, nung ma-hospital po yung anak ko. Madam, how old na yung anak nyo po? Na po ngayon, 17 na po siya ngayon. 17 years old? Po. Tapos po, yun nga po, nung magkaroon po siya ng dengue, natatakot na po kaming mag-asawa, yun nga po, kasi pababa po ng pababa yung platelet niya. Tapos po, lumalaki din po yung tiyan niya kasi hindi nga po makaihi. Nakailang dextrose na po kaming ang iniinom lang po ay paracetamol lang po, walang ibang pinapainom. Yun ba po, natatakot na kami at umiiyak na yung anak ko. Tapos po, umuwi yung asawa ko sa bahay. Bukas po yung TV, yung radyo namin. Napakinggan nga po yung CMD yun. Tapos yun nga po, sabi na magaling daw po yun sa lahat ng sakit. Yun po, nagpunta siya ng labo at wala pa naman po dito sa Panganiban. Pumunta po siya ng labo, doon po siya bumili. Pagsabi po nga na maganda po yun sa sa kagalingan din po ng magkaroon ng dengue, bumili po siya agad noon, hindi na po siya nag-aksaya ng magkano, basta po makainom yung anak ko. Yung po pagsabi ng 30 patak po doon sa isang baso, ginawa po namin yun. Tapos nung gawan po namin yung pinainom po namin agad sa anak namin, pinaubos yun. Yung po na hindi po siya dati nakakatulog, noon po nakatulog siya. Mga ilang minuto pa lang po siya nakakatulog. Nagising po siya uli noon. Sabi niya, "Mama, iihi po ako." Tapos yun, umihi siya umihi na naman siya. Pagkaihi, po niya uli, pagkaalis niya dun sa CR,
nakatulog po siya ng na ano pa lang po siya, iihi na naman po siya. Hanggang yun nga po, na gumanda po yun, lumiit po yung tiyan niya. Tsaka, nung pungkunan siya ng platelet noon, dati po laging mababa, pababa ng pababa. Nung napunta na kami uli, doon kukunan na po uli siya ng yun nga po, ng platelet. Yun po, nagulat yung doktor, sabi po sa amin, ano daw po yung inano namin. Sabi po namin, wala po. Kung ano po yung pinapainom niya sa amin, tsaka yung dextrose po, yun lang po ang inano namin. Kasi nga po, baka po dalitan kami noon, kaya hindi po namin sinabi yung sa CMD yun. Pero napakagaling po noon talaga at ano po, yun po ang talaga nakaano sa amin. At nakalabas din po kami nung pagkahapon na yun. Ma'am, yung anak mo nung na-hospital po dahil sa dengue, ilang araw na ba siya sa hospital? Ano na po siya, 3 linggo na po siya. Grabe, 3 linggo, tapos lumaki na yung tiyan. Opo. Ibig sabihin may water retention na po siya. Pero sa pag-take niya ng CMD, ilang araw bago niyo napansin na may pagbabago na? Nung pong yung pagkainom po nung 30 patak pong yun, nagparaihi na po siya, nagliit yung tiyan niya. Tapos po, nung bago po kami palabasin, pinainom ko po uli ng 30 patak yun. Yun po, talaga pong umihi siya ng tsaka talaga pong nakatulog na po siya noon. Dati po hindi siya nakakatulog dahil nga po sa sobrang sakit nung, yung tiyan niya. Kasi nga po, hindi na namin alam. Tsaka medyo naninilaw-nilaw na po siya noon. Bali po, 3 linggo na hindi gumagaling. Pero nung mag-take ng CMD, isang araw lang ba nakaginawa? Opo, isang araw pa lang po noon. Kasi nga po yun di bali sabi ko nga, di baling maubos yun, basta po gumaling. Yun nga lang po, pag ginom nung araw na yun, ng 30 patak, tas ginawa ko po uling 30 patak nung pagkagabi, yun po talagang guminhawa na po siya, nagtaas po agad yung platelet niya. Wow, ang galing talaga. Pero ma'am, sa family po, ano pang ibang health problems ang natulungan ng ating product? Yung yung asawa ko po, nagkaroon po siya ng namaga po yung prostate niya. Prostate. Opo. Tapos po, yun lang po ang pinagamit ko sa kanya. Tapos yun, na po siya uli, nakakaihi na po siya ng normal. Dati po hindi. Palunti-unti lang po siya, at saka nananakit po yung niya. Sabi nga po ng doktor ay, daw po, baka daw po matuluyan na yun sa sabi ko naman ay, wag naman po dok ninyo kaming takutin. Kaya Ba't po, sinabi prostate cancer, ganon? po, ganun po. Ay, ang ginawa po namin, sabi ko, tanong na lang natin uli, yun nga po sa kanila na kung kung maganda yung uli yun. Kaya yun po, sinubukan na naman namin yun, bumili kami. Yung ganun na naman po, naggaling na po siya. Hanggang ngayon po, hindi na okay ng Ay, nung pong nakaramdam nga naman po ako nung, ito po, hindi na po maitaas ito, maigalaw ko na ito pong kaliwa kong itong kaliwa kong kamay, hindi ko po maitaas na ito, ni magubad po ako ng damit, di po ako nakakahubad. Ilang araw mo yun nararamdaman? Na po, siguro po ay 1 buwan na po. 1 buwan? Opo. Hindi ko po agad naisip na naman itong CMD na wala na naman po sa isip ko. Yun nga po, nawala ng trabaho yung asawa ko. Pero po talagang hindi pa ako napunta sa doktor po. Sabi ko, ayaw ko. Ito lang, nung magkaroon po kami ng pera, at yun nga po, na po uli, marami nang nagpapagawa sa aming alahas. Yun po, nagbili po agad ako sa CMD ng gamot na yan. Kaya yun po, yung yun, 3 araw pa lang po ako nagiinom. Lagi pong 40 ng 40 yung 40 patak po yung inom ko. Yun po, para po ako nilagnat, tsaka po ito unti-unti pong nawawala yung pananakit. Kasi hindi na nga po ako makatulog ay nag-iiyak na po ako. Nag-iyak na po ako sa sobrang sakit at para pong hinahaluka yung yung laman ko. Yun po, naisip po magbili na naman uli po nung CMD. Yun po, mga 3 araw pa lang po ako nagiinom. Ito po, pang-4 na araw po, wala na po siya. Bago pa lang yun mangyari. Dito lang pong Lunes ko po ininom. Sa kanila po ako nagbili kalaan. Lunes po ako nagbili, pa lang po ngayon, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes po. Doon po, 3 araw pa lang po yun, okay na po itong kamay ko. So halos lahat ng mga na-encounter nyo na health problems sa family ay natutulungan. Madam, may mga makakapakinig nitong ating interview. Anong message na masasabi mo sa mga listeners natin? Wag na silang wag na sila magatubili na bumili.
mahal nga po ang gamot sa sa mga ospital. Tapos magpapatingin, pagbabayad ka pa sa doktor. Pero ito, kahit sabi mo pang 1,000 ito, pero yung 1,000 mo hindi pa mauubos yung gamot na CMD binagbili sa'yo. Kasi nga, agad-agad 3 araw pa lang. Depende po yun sa sakit na na nagagamot noon. Pero po itong sa amin na nangyari, wala pa pong 1 linggo, nagagamot po talaga agad ng CMD. Madam, pangalan ulit, taga Ako saan? po si May Ulaso, taga parang Poporok 2, Jose Panganiban, Camarines Norte po. Ayan sa mga listeners natin, pag dengue, very simple. Sinapakasimple lang yan sa atin. Katulad ng mga minanage ng iyong lingkod na hindi na kailangan i-confine. Kusang tumataas ang platelet po. Hello kay Ma'am Dina Reytana at ang aking pinsan. Ma'am Ami Obligar is watching. O yan. So, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. O, tandaan mga taga Santo Domingo, Albay. Oo, take advantage. Maka-attend kayo ng health orientation and free health analysis. Gagawin po dyan sa CMD Office, Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Nasa taas lang tayo ng DM Mixers Paint Center. Alauna po. O basta yung first 20 na ma-record nila doon, libre magpa-health analyze. Oo, this is a German technology kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na po yan. O yan po yung mga gamit ng mga astronaut sa space na hindi naman nila kailangan, hindi man sila walang ospital doon. Ang dala-dala nila is health analyzer para malaman kung anong nangyayari sa kanila mga katawan. Hello kay Ma'am Floriden Kalimlim. So ayan take advantage mga taga Santo Domingo, Albay. Tomorrow po yun. Bukas, 1 p.m. health orientation and free health analysis. And of course, on Wednesday, Wednesday, September 7, magko-conduct po ako ng business training dito sa CMD office in Legazpi City. 1 p.m. po. Anybody na interesado gawin ang negosyo, mga interesado mag-join sa amin, it's a business orientation. Ipapakita ko sa inyo paano kami dito umasenso, paano talaga ang gagawin ang negosyo ni Health Code International. Okay? So, yan. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717. At sa area ng Masbate, abang-abang po kayo. Magkakaroon tayo ng Health and Wellness Seminar September 10, 1 p.m. at Macdo in Masbate City. Sana maganda ang panahon dahil tatawid po tayo sa dagat. Tatawid sa dagat. Medyo matagal na rin ako hindi pasyal dyan sa center natin sa Masbate City. Okay? So, ulitin ko yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At yung gagawin ko dito, pwede kayo kasi kaya mag-accommodate ng aking mini center dito hanggang 10. Hanggang 10 para maturuan namin kayo paano paano gagawin ang negosyo. O di ba? Sayang naman kasi yung opportunity. Dati yan, siyempre lagi natin sineshare lang yung yung tungkol sa health. Paano ma-restore yung health? Pag na-restore na kayo, paano ma-maintain na healthy kayo lagi, di ba? With our power trio, siyempre, the combination of CMD, CBF at ang ating Cell Biojuice. But this time, gusto ko rin mag-discuss the business side of Health Code International. Oo, sayang ng opportunity. Wide market po tayo. Dahil sa ngayon, ang company natin going 19 years na. Marami na po
hindi lang yung health ang natulungan, pati po ang kabuhayan. Kaya naman, marami po ordinary people now earning extra ordinary income. O ano kayo, gusto nyo rin, o di ba? Siyempre ako, ganun din. Ako dati. O siyempre gusto kong maging healthy, gusto kong gumanda ang kabuhayan, which is dito ko lang yan nakuha sa Health Code International. And of course, yung ating mga free travel sa abroad. Oh, actually, may travel na naman kami from Boracay to Malaysia, Singapore cruise. Yun ang gagawin namin ngayong month of September. Kaya busy talaga. Busy talaga ang iyong lingkod. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939 904-0717, 0939-904-0717. Ulitin ko sa mga taga Santo Domingo, Albay. First 20 lang po ang free health analysis. Pero hindi kayo pwedeng i-health analyze na hindi kayo na-orient. Very important po ang health orientation. Dito po ay tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Okay? So, meantime, ang bilis ng oras. Oo. Dito na muna tayo sa ating mga outlet. Oo. Sa area ng Camarines Norte, hanapin nyo HCI CMD Center, Purok 1, Barangay Tugos, Paracali in front, Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, malapit sa Kasorog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Susan Correa Abais sa Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. At sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuhan, Karamuan, Camsur. Sa Del Rosario, Apartment 1, Guevara Street, Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur. Andyan si Ma'am Cecil Diaz mo. Ma'am Gigi at Pagunsan, nasa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. At top, JC Marketing, sa LNL Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. In front, Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Tama ba ako? Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma. San Roque, Bato, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, si Amrestaki Center, San Pedro, Vera Catanduanes, Ma'am Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamoran, Catanduanes. At sa Masbate, hanapin niyo po HCI CMD Center, second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. In front, Banco de Oro, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 1, Inang Pilar, Sorsogon. Sa second floor, Room 204, ACM Building, Corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Si MD Pharmacy, Keob Ma'am Nelita Abion, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City. In front, Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Conrado Liarena, Barangay Central, Donsol, Sorsogon. Andiyan si Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supplies, Centro, Pilar, Sorsogon. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6,
Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. So first district, Obalbay, Mr. Remendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay, Caticredo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Sa second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City, Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City, M.A. Clarete, San Juan, Tabaco City, Jobert Balano, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Michelle Biascas, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at Bakakay, atap GW Hardware. Ulitin ko lang, sa area ng Santo Domingo, Albay, hanapin niyo po 8 CICMD Office at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. Taas po yan ng DM Mixers Paint Center. Sa second district, Balbay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Andyan po si Ma'am Nilda Bardin, Purok 1, 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Escalador, Murok-Burukan, Rapo-Rapo, Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3, Itba, Manito, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. And of course, yung aking center sa Legazpi City, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop, Rowena Neo at Avon Outlet. Lobianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City, Sarti Commercial Market Site, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City, Saval Store, Purok 3, Baligang, Kamalig, Albay. Nedi Obligarnas, Common, Kamalig, Albay. Of course, sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Office, Sentro ng Ginubatan. Ami Canseco, Kaya Boardwalk, Service Center Market Site, Uwas, Albay. Susi Dizon, Ochapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Palanggi. At sa second floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Palanggi. Andyan din po si Ma'am Nea Pastiños, San Francisco, Ginubatan. Infantria Cable TV Office, Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Yan po ang ating mga active na mga CMD Center, mga member, mga distributor natin na nang na-prove nila ang kagandahan ng ating product. Katulad ng iyong lingkod, sinubukan ko muna yung ating product at nang na-prove ko na napakaganda talaga, napaka-effective sa iba't ibang health problems, I started reaching out people. Of course, not to earn, but to help people, for you to experience what we've experience. O, di ba, masarap naman mag-share ng mga experience na maganda na pwedeng makatulong sa mga tao. Ang ating product, tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. So, dito, nakapackage po yan, good health, kabuhayan, free travels, local and international. Medyo nagre-ready rin tayo kasi after our Boracay, congratulations pala sa mga nag-qualify for Boracay. At diretso na yan na Malaysia, Singapore cruise. Grabe, medyo mahaba talaga. Sana okay. Hindi pala. Actually, this is my 3rd cruise na nagsakay tayo ng cruise ship dito sa Health Code International. Those are all expenses paid. Una yung sa Hong Kong Hong Kong cruise. Sumunod yung Royal Caribbean sa Singapore. Ano ba yun? Singapore. Ngayon meron ulit tayo. So,
Oo, kasama natin yung mga ibang qualifier. Sana doon sa mga gustong gawin ang negosyo, gawin nyo ang negosyo. Huwag nyo ipagkait sa ibang tao yung benefit na sana pwede pala silang ma-restore the natural way. At hindi kailangan masira ang mga kidney. Marami ngayon sira ang mga kidney sa sobrang kainom ng mga synthetic na drugs. So ayan, nabos yung ating oras. Maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig, saan man kayong radio station, naka-monitor, and of course sa lahat ng mga nanood sa Facebook, kasi yan, sa aking personal na Facebook, sa DCGB, sa Boom Radio, sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully, someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.